Pinag-aaralan na rin ng Indonesia ang mga makukuhang benepisyo mula sa virgin coconut oil, ngunit hindi gaya sa Pilipinas na adjunct treatments para sa mga may mild na sintomas ng COVID-19. Batay sa impormasyon ng DOST, tila ang Pilipinas pa lang din ang gumagamit ng lagundi bilang supplemental treatment laban sa nakamamatay na virus. Ayon kay DOST Philippine Council for Health Research and Development o DOST-PCHRD Executive Director Dr. Jaime Montoya, bukas silang ibahagi sa ibang mga bansa ang naging pag-aaral sa VCO at lagundi. This is actually publicly funded, so it is available to developers. If they think they can use this study, well and good. Kung halimbawa mayroong mga interesado na gamitin ito, especially for use in other countries, of course, by all means, we will make it available. May isinagawa na umanong market study ang ilang pharmaceutical companies sa ASEAN region at United States, at may ilan na nais nang dalhin ang lagundi sa kanilang bansa. There is demand for lagundi in other countries. Okay, that is what we know. Ayon sa DOST Clinical Trial Stage 1 at Stage 2, lumalabas na napabibilis ng lagundi na mawala ang sintomas ng COVID-19, lalo na ang pagkawala ng pang-amoy. But in terms of symptoms, no, there was a faster relief of symptoms for anosmia and several of the other symptoms, usually by day 4 and day 8. Mas mababa na yung mga symptom scores na nakikita dun sa lagundi group. Overall, sa pangkalahatan ko, yung mga sintomas ay mas mabilis. Mas maganda ang nangyari doon sa mga binigyan na lagundi kumparado sa hindi binigyan na lagundi. Ayon pa sa DOST, kasama na rin ang lagundi sa mga nakapaloob sa home care package na isinasapinal ng DOH na maipamahagi sa mga may mild to moderate symptoms ng COVID-19 na pinapayagang manatili sa loob ng bahay. Samantala, hindi pa tapos ang clinical trial gamit ang VCO bilang food supplement sa mga severe at critical COVID-19 patients. Ngunit lumalabas sa inisyal na resulta ng trial na mas mabilis makarecover ang mga pasyenteng gumagamit nito bilang food supplement. The relief from COVID-19 symptoms in the VCO group was already at day 18, meaning to say completely healed. Compared to the control group, this was experienced on day 23 only. So the recovery is really very fast and faster in the VCO group. Nilinaw naman ng DOST na kailangan pa ng iba yung pag-aaral upang masuri naman ang bisa ng VCO sa live virus at maaprubahan ng FDA ang label nito bilang alternative treatment kontra COVID-19. Posibleng aprubahan na rin umano ng FDA ang VCO at lagundi bilang authorized alternative treatment kontra COVID-19 sa malapit na hinaharap. Aiko Miguel, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.